siyang kakamayin, master. Mga loads, dahil mapapanis to pag kamayin niyo. Dapat meron kayong price, dapat limitan nyo ng price. Isipin nyo kahit wala pa siyang naka-unique na supply o kuryente, isipin nyo na mayroon siyang kuryente. Kaya dapat huwag nyo siyang hawakan pag mag-express, kaya huwag nyo kakamayin. Dapat limitan nyo ng price. Kuryente na ito mga karins. Kislap sa mga beginners. Tapos okay na siya, lagay na natin sa loob.